Darling Day Bulaoen. And ma'am, matanong lang kita. May idea ka na ba kung kanino galing yung sorpresa nito para sa inyo? Sa mister? Alright, so itong surprise po na ito, malalaman niyo po kung kanino po galing. Pero bago po yan, meron din po silang ibig na lang message na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Okay? Basahin ko na lang yung message nila, ma'am. Once in a lifetime, something very special happens that changes things forever. From the moment I fell in love with you, I knew I'd found my one in a lifetime. Because you're the only one I've never want to share my life with, and the one I love forever. Happy birthday, Mrs. Ko. With all my love today and always, I love you from Mr. Mark Balgo. Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Napakaswerte mo naman, ma'am. And ma'am, ngayong alam mo na kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo. Ano naman po yung mensahe nyo para po sa inyong mister? Right, short message lang. Thank you, I love you. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Ma'am Darling Day. And may request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan si Ma'am ng happy birthday po. Alright? Alright, wait lang po. Kantahan po natin si Ma'am. Sabay-sabay po tayo. Wait lang po. Ayan, sabay-sabay tayo ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Balakbakan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, and meron din po tayong cake na nakahanda para sa inyo, ma'am. Pero bago po nyo i-blow yung candle, mag-wish na lang po muna kayo. Okay, pag okay na yung wish nyo, heads up nyo lang po kami. Okay na po ba? And one, i-blow nyo po yung candle. Okay, and 1, 2, 3. Ayan. Once again, happy 29th birthday po sa inyo, ma'am.